pagkakuransa. Pagtawagahanan mo, pinakamisto ka. Dali ka may masunod ba ang idol, diba? Sa papapasok-pasok pa atong natikanan. Ayaw kita pag-inalahay. Ayan mga oras bulawan. Pati po si iningarin kayo. Ito mag-ininay ka pa. Hasta nga mauunahan ka. Ayan ko sunada lang ito. Ito pagkakarana. Sa ngalit sangkay. Ayaw pauni. Para diri ka ma-advansi. Kaparagan imong ibayan. Kung di matumanan ang karoyan. Sa kamay oras pagtikahin. Kung mapaluan ka. Tirahin. Panigurong ko. Ayaw pa mauni. Damo nga salamat ni mo pa nga magsayaw Vice Mayor Oscar Migo ngan natin Super Lola Elsa Donceres. Kanya